Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang profesional. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Hindi may kakaila na ang China ay isa sa pinakamalakas na bansa sa buong mundo. Hindi sila nagpapaiwan sa ibang malalaking mga bansa pagdating sa ekonomiya at puwersang militar. Palagi silang nakasampa sa pangdaigdigang entablado upang makipagkumpetensya sa ibang mga bansa. Kahit pa ngayon, maging ang mga maliliit na bansa ay pinapatulan na rin nila mapatunayan lamang nilang sila ay dapat na kilalanin bilang isang malakas na bansa. Subalit lingid pala sa kalaman ng marami, ang China ay may mga itinatagong kapalpakan lalo na pagdating sa kanilang puwersang militar. Kung matatandaan sa mga naon ako ng video, labis na napahiya ang pangulo ng China na si Xi Jinping sa harap pamandin ng mga opisyal ng kanilang militar matapos magkaroon ng kapalpakan sa kanilang rocket. Imbes kasi na rocket fuel ang nailagay ng mga sundalo sa kanilang rocket upang ito ay subukan, tubig ang kanilang naibuhos kaya ang ending. Ang inaasahan ni Xi Jinping na rocket na dapat sana ay lilipad ay parang pinalong langaw dahil sa hindi ito nakagalaw. Isang pagkakamali na hindi mo aakalaing magagawa ng isang napakalakas at napakayamang bansa na siya ring pagkakamali na magpapahiya sa bansang ito sa buong mundo. Ang China ay tinuturing na isa sa may pinakamalaking puwersang militar sa buong mundo. Subalit ayon sa Estados Unidos, hindi pala maaaring pagkatiwalaan ng China ang kanilang mga missiles. Ito na rin ata ang dahilan kaya nagsagawa ng tila paglilinis si Xi Jinping sa kanilang puwersang militar. Isa-isa niyang inalis sa mga opisyal na sa tingin niya ay wala namang pakinabang at wala din namang nagagawang maganda sa kanilang puwersang militar. Bukod dito, isa pang whistleblower ang lumutang upang isiwalat naman ang isa pang masasabi nating hindi pangkaraniwang gawain ng mga sundalo ng China. Dahil sa mga isiniwalat ng naturang whistleblower, tila mas lalo pa nitong pinainit ang ulo ni Xi Jinping. Ang gagamitin kasi na rocket fuel para sa missile ay ginamit bilang pangluto ng ilang mga sundalo. Sa tuwing pag-uusapan ng PLA o People's Liberation Army ng China, ito ang nais nila na laging nasa headline. Ang PLA ay nananatiling pinakamalakas sa buong mundo o ang China ay may mas maraming warship kumpara sa US o ang China ang may pinakamalaking hukbong pangdagat sa buong mundo. Yan ang mga nais na headline ng China kung pag-uusapan ng kanilang PLA. Gusto kasi nila na sila ang nangunguna pagdating sa lakas ng puwersa sa buong mundo. Subalit dahil sa nasa halos 45 taon nang hindi nakikipaglaban ng China sa digmaan, hindi tayo sigurado at hindi pa din naman natin nasasaksihan kung gaano nga talaga sila kalakas. Panoorin ang video na ito. Makikita na ang mga drones na naghahatid ng mga freshly cooked food para sa mga sundalo. 2 taon ang nakakalipas na mag-launch ang China ng isang food delivery app na may hahalintulad natin sa Food Panda na din dito sa Pilipinas. Pero ang hinahatiran nito ng pagkain ng mga sundalo ng PLA. Ang mga sundalo ay may mga gadgets na ginagamit upang maka-order ng pagkain gamit ang app na ito kahit nasa ang parte man sila ng China. Isa na naman ito sa propaganda ng China. Nais na naman nilang ipaalam sa buong mundo na sila ang may pinakamahusay at modernong equipped forces sa buong daigdig at ang kanilang sundalo ay ang may pinakamahusay na gamit mula sa mga armas hanggang sa kanilang food supply. Pero sa ngayon ay tila iba na ang nangyayari. Ang mga sundalo ng PLA na stranded ng walang sapat na supply ng pagkain at dahil dito ay nagawang gamitin ng mga sundalo ang rocket fuel upang makapagluto ng kanilang pagkain. Isang sundalo ng China ang in-interview at nagpahayag na malaking kasinungalingan umano ng China at propaganda ng PLA sa totoong kalagayan ng kanilang puwersa. Ang sundalo na ito ay nagngangalang Yao Cheng.
Siya ay dating Lieutenant Colonel at Staff Officer ng PLA patungong Estados Unidos noong taong 2016. Siya ang nagbunyag ng mga tinatagong lihim ng PLA. Ayon sa kanya, kulang na kulang umano ang nagiging supply ng PLA at wala silang natatanggap na tamang food supply. Pero paano nga ba silang nakakasurvive? Ayon kay Yao Cheng, kumukuha at ginagamit ng mga sundalo ng PLA ang fuel sa mga rockets nila at ginagamit nila ito bilang pangluto. Ayon pa sa kanya, noong manong siya ay nagseservisyo pa, natatandaan niya na ginagamit nila ang fuel mula sa tangke ng rockets upang magluto ng kanilang hotpot. Kulay green umano ang kulay ng apoy nito at walang amoy. Madalas umano ay sumasama siya sa armory upang humingi ng kapirasong solid fuel sa tuwing nais nilang magpakulo ng kanilang hotpot. Kung ito ang nangyayari ngayon sa mga sundalo ng China, ano na nga kaya ang nangyari sa kanilang ipinakitang drone na naghahatid ng pagkain para sa mga sundalo at ang food delivery app na maaaring ordera ng mga sundalo sa tuwing sila ay magugutom kahit saan man silang panig ng China? Isa pa sa mga propaganda ng China na naisipalam sa buong mundo ay ang napakalaking pondo nilang inilalaan sa People's Liberation Army kada taon. Kung titingnan ang kanilang budget allocations ay talaga namang kapani-paniwala ang kanilang mga sinasabi. Noong taong 2023, umabot lang naman ng $224 billion ang kanilang naging budget para lamang sa kanilang puwersang militar. May tuturing ito na pinakamataas na budget pagdating sa hukbong sanatahang lakas sa buong mundo. Subalit ayon kay Yao Cheng, hindi umano ito makatotohanan. Ayon sa kanya, ilan umano sa mga departamento ng kanilang militar ay walang natatanggap na budget at naniniwala siyang may ibang nakikinabang sa budget na ito ng gobyerno. Kung kailangan umano ng ibang departamento ng pera o budget tulad na lamang ng pambili ng kanilang food supply, kailangan pang kumuha ng kanilang hepe ng pera na nakalaan para sa mga armas ng sundalo. Malaki ang inilalaan ni Xi Jinping para sa budget ng kanilang kasundaluhan, pero ang perang kanyang inilalaan upang i-upgrade ang kanilang mga kagamitan at palakasin pa ang kanilang puwersa ay tila napupunta sa ibang mga bagay na hindi din niya alam kung saan. Subalit ang pinakanakikitang dahilan ni Xi Jinping sa pagkawala ng perang ito ay ang malawakang korupsyon sa loob mismo ng PLA. Sa mga nakalipas kasing taon ay mas pinagtutuon ng pansin at pinondohan ng gobyerno ni Jinping ang pagpapamodernisa ng kanilang puwersa upang makamit nila ang kanilang hinahangad na pang world class na military bago sumapit ang taong 2050. Mas lumaki din ang defense budget ng China kaysa sa ekonomiya nito sa nakalipas na mga taon. Subalit ang lahat ng ito ay walang magiging saysay kung ang humahawak at namumuno ay napupunta lamang sa kanilang mga bulsa ang pondo na dapat sana'y gagamitin sa pagpapalakas ng kanilang puwersang militar. Sa kabila ng mga kapalpakan at anumalyang nagaganap na ito, nananatiling matatag si Xi Jinping at matapang sa kanyang posisyon. Ang pagsibak niya sa ilang mga military officials ay nagpapatunay lamang na seryoso siya sa kanyang nais at yun ay ang tapusin na ang malawakang korupsyon sa PLA at gawing pang world class ang kanilang militar. Hanggang sa kasalukoy na ipatuloy pa rin ang reconstructing ni Jinping sa kanilang People's Liberation Army at tinanggal niya ang ilan sa mga senior military officers kabilang na yung mga nasa rocket force. Ito'y dahil na din sa hindi mabilang ng mga kapalpakan at hindi matigil-tigil na korupsyon, partikular na sa kanilang rocket force. Ayon mismo sa US intelligence, tila hindi na umunong maganda ang estado ng People's Liberation Army ng China dahil sa korupsyon at mga kapalpakan tulad na lamang ng paglalagay ng tubig sa missiles, imbes na rocket fuel at ang pumalyang takip ng kanilang mga missile silo o yung lungga ng kanilang mga rockets. Nahalata ito ng Amerika dahil na din sa pagsilip nila sa ginagawang effort ng China upang mas palakasin pa ang kanilang puwersa at maungusan ang lakas ng Amerika. Ang kamakailan lamang na pagpapaalis ng ilang mga senior military officers ng rocket force ng China at ilang pang mga nanunungkulan sa legislative body nila ay nagpapakita lamang na hindi pa din tapos si Jinping sa pagsasaayos ng kanilang People's Liberation Army. Sa paglilinis na ito ni Jinping ay may malaking epekto sa rocket force. Isang mahalagang sangay ng PLA na responsable sa mga tactical at nuclear missiles. Hindi nagbigay ng anumang pahayag o dahilan kung bakit tinanggal ni Jinping ang mga opisyal na ito at normal lamang ito sa administrasyon ni Jinping. Bigla na lamang siyang nag-aalis ng mga nasa pwesto ng walang dahilan. Pero sa pagkakataong ito ay tila halata naman kung ano ang mga naging dahilan ng pagsibak niya sa mga taong ito.
Bago pa man mangyari ang mga ito, noong Oktubre ng nakaraang taon ay natanggal din sa kanyang pwesto si Li Xiangfu, ang Noi Defense Minister ng China, at pinalitan siya ni Dong Jun. Mula nang hawakan ni Xi Jinping ang posisyon bilang Pangulo ng China noong taong 2012, naglunsad siya ng extensive anti-corruption campaign na kung saan pinupuntirya niya ang Communist Party at ang mga government officials, at ang PLA ang kanyang naging focus. Ang mga tinanggal niyang general ay nagmula pa sa iba't ibang divisyon at departamento ng PLA, kabilang na ang mga commanders ng Rocket Force, isang Air Force Chief at isang Navy Commander na siyang responsable naman sa mga issue na may kaugnay sa South China Sea, at ang apat pang mga opisyal naman na responsable sa mga armas.